Ikan sa dapat. Brother Jason Pumawan. Mayong hapon ka nato tanan. Apan sa walang pa, gusto ko nga mangayong katauran. Bisan pa man sa atong halangon na mayor, inubanan sa iyang mga opisyal, mayong hapon ka nato tanan. Apan sa wala pa ako magsugod, gusto ako na ipaiha-iha ka ninyo. Gabisan pa man inanin mo igala, ipaiha-iha na ko ka ninyo ang akong pangalan. Ako ang ubus nga ulipon sa Dios, walay lain, Brad Jason ay kumakaw. Igala sa sinatingala ka mo. Kumaniya ako ganun sa inyong matubangan. Sa din paglangan-langan, kung gusto ka mo mamati, maghangin ako sa mata-mata ninyo. Noon ka, ang inyong mga dalungan, andang sa pagpaminaw. Noon ka, aduna kami kasing-kasing na mabinuksanan o magapatalin mo. Igala, Exxon, basi na tingala ka mo. Kung aniya ako ganun sa inyong matubangan, nagtitog-titog igala. Sa tinuwi ka istorya, ula-ula kong pagkatao. Aban, pinaagi na inyong kong gikutan, na agata ka na akong kadasig. Kalikod, makaling na ako karon igala. Aron sa tuyo, iwalin ka ninyo, ipasundayan ka ninyo ang maayong balita. Karon ano na kita ubas sa pagkahislutan, bakit ni kabuhatan, pagkahulog sa tao sa sala, kaluwasan ko kang iglesia. Now, aninta sa kabuhatan. Ako rin na po pag-Genesis, ang kalibutan ni Gala hawakan. Hawakan, kalibutan kung wala yung sura. Apan si Jehovah igala, usap hindi ka maalamang ka Diyos. Magkagagawang siya ka Diyos. Usap ibuhan niya ang tanan. Sa sinundan, the Genesis chapter 1 verse 1, ibuhan sa Diyos ang mga langit o kalita. O sa tanan na ako magkakaroon. Nakita na ito ang tanang mga bukang din sa yuta. Makinig sinugdanan nga dibuhan sa Diyos. Karon, nakita sa Diyos, kaya niya ibuhan maayon inigala. Sa tagawin na siya. Diyan sa ikalimang adlaw, sa Genesis chapter 1 verse 26-27, ingon siya, ini, buwan mo na ito ang tao, sa kaugalingon na itong darway, sa darway sa Diyos, sa kaugalingon na itong darway, kung makabuot siya sa mga isda sa kalagatan, kung sa tibuok kalangam sa kalangitan, kung sa tanan na kayupan, kung sa tibuok kayuta, kung sa tanan na nagawang sa ibabaw sa iba. So sa diyan, nakita na ito ligala, na sa tanan ibuhat sa Diyos, espesyal ka, nga naman, ang ibuhat sa Diyos, ibuhat niya kanin, wala niya ipakasama siya ang darway. Kita lamang ang ipakasama sa darway sa Diyos. Kung sa tuyo sa Diyos sigala, na kita magabuot sa Diyos binuhat. Nagpapasabot, ang katungod sa usa, ang katungod sa nagabuot sa inyo yuta, kita mangagawa ligala. Sa diyan kilala sa Diyos sa tanaman, ang unang tao mo si Adam, si Eva, sa diyan kilala niya, kilala sa Diyos ang tao sa tanaman, ano na siya sa pasiglahan. Maka sa the book of Genesis, chapter 2, verse 16-17. Siya nag-ingon, o ang Diyos na-ingon, makakaon ka sa talang bunga sa kahoy sa tanaman. Apan, sa kahoy na nagkailan sa kahoy ng tan, hindi ka gayon makaon nini. Saan lang kayo makaon nini? Mamatay ka gayon. Karon, diyan sa tanaman, ano na ito kasasi ng kahoy. Mo kinikahoy na nagkailan sa kahoy ng tan, ug ang kahoy naging tubutan sa Diyos sa pagkaon kanila. Karon, ang hindi ko sa kapitid, sa kinikamalalaman, sa tanang ibuhat sa Diyos na manalap sa kalibutan, ang itindakan ang usapang lalaman. Usap nagingon siya sa babae. Yung babae, di ay nagsusti pa ang Diyos na nimo. Ganyan ka makaulit ang babae ng lugar. Makakaon kami sa tanang bunga sa kahoy sa tanaman. Apan, ang kahoy na ananas sa taliwala sa tanaman, dili kayo kami magkaulit. Sa alaw na kami magkaulit. Mamatay kayo kami. Ang hindi ba, dili tinuod na mamatay ka mo. Kaya ibaluan sa Diyos. Nasa alaw ka mo niya na may sama ka mo kaniya. May masayag ka mo kung sa'y maayong kautan. Kung may sama ka mo kaniya. Karon igala, makapagaw nakita sa babae ka, karo'y maayong karon. Usap igala, may buka siya, kung ikaon. Ihatagan niya ang iyang bana, kauban niya ang ikaon siya. Mauna igala, sukan niya ang ilang ibuhat, di ko yan ang salak sa tibo kayo kalibutan. Usap na kayo ng tananong makasalak na igala, sa sinundanan pa lamang sa kalibutan, ang tao nakasalak na igala. Usap nag-ingon siya sa Roma 3, ingon sa naisulat, wala yung tanong, wala. Usap ingon siya sa Roma 3, na Roma 3:23, sabi niya nakasalak na ng tanan. Kung nakapsan si Maya sa Diyos, mo na masay, bukutan kong buwan ng katao. Ako naman na bukat ng gawin. Kung kaya naman, bunyang kita igala, nakapsan kita si Maya sa Diyos. Kung sa tungkol kaya na, kung maangos ka na ito, matapasang 1:67,
Kung kagiguma pagkayo sa Diyos sa kalibutan. Tumuti, naging-padala niya ang iyang kukumana at ang tanan na masaling kaniya, hindi malaglag, kundi makakapun sa kinabuhi mo. So, nakita na ito ang bukas sa Diyos sigara. Apan na doon siya ikot sa 2 Pedro City, 2 Pedro 3 City, nakingon siya na pinahagi sa mga usap-usap ng puno. Nakinilangit, kinilangit ko mga takaroon na kanutan, ikakagana alam sa kalayo, ginatipigan alam sa adlaw sa pamilya, sa kanaglagan sa mga tao ng Diyos. Lalo na siya ang Diyos. Kakinigita, kung mamanutan niya, di padala niya ang iyang kukumana, gano'n nga siya at siya ang kiniliyan sinutan. Gano'n nga di gano'n. Kung kayo matod pa sa unang buwan sa ito kita na sa ito, kita iya sa Diyos. Ugang tanan nga sa ibabaw sa ito, na ilang na sa bawang sa bawang. Sabi ka, ino na gano'n. Kung saan Diyos nagsaka sa pagsilot sa kalibutan, kung kaya ang mga tao, wala na ng limati sa puno sa Diyos, dahil pagpilang nga sa ilang mga binukatan nila. Apan, bakit pa rin sa buhat ni sa Israel, adunay sa katao, mag-iwalihan nila ang Estado. Nangutana siya, gidala niya sila sa gawas. Kung nangutana, mga senyores, kung sa'yo buhat ko, ano na kumulas? Adunay may hindi ka na kagigala. Nga nangutana, kung sa'yo buhat ko, ano na kumulas? Ginayin ko sa akin ng kabalikan. Iyon siya sa buhat ni sa Israel ang ulo, nga tumuok ka lang kang Ginoong Isus, ikaw naluwas. Sa diyang nito ka kang Ginoong Isus, ka na lang pahigan, mura na nga, ingon siya sa Marcos 16:16, ang mutuo kung magpabautismo maluwas. Kung mutuo kita kang Ginoong Isus, magpabautismo kita. Karon, ingon siya sa unang malutusin nga, siya kang ingon, sa tanay na may dawat ni Saleh, kanina naghatag ako kagahong sa pagkain mo mga anak sa Diyos, sa diyang nito kita, din na kita mga tao, din Diyos, kundi luna na kita gahong sa pagkain mo mga anak sa Diyos. Kung sa diyang, dito kita sa Ginoo, ano kita dito? Dahil pa kita sa palengke, dahil pa ka sa buwan, lumigalan. At Diyos na ito po ng Iglesia. Kung sa ito yung sa Diyos, bukod sa Diyos, kaya mga tao, malayo din ka rin sa kalimutan. Bukod sa Diyos, kaya mga tao, din mo putok sa kalimutan. Kung sa ito po niya ang Iglesia, kung sa ito niya po niya ang Iglesia, alos na ito yung ang tanan ng puro kanya, umahit sa Iglesia, ang Iglesia walay makabito. Dalay ka ng Diyos,